sabay kita. Nagulak sila. Ay, naman. May kapita kita. Katit na po, no? Kahon. Nasa sigato. Agad din na naman. Ano mo sana duman? Ang ano sa maubos? Ine, reflex ba kita? Ikaw ang kakain itong ano? Itong tinaw ni ulit na pasa. Nasa may makina. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Kailangan na nga yun. Kaya nga yun. Nung kahit mga kayo mga Bilangan mo na yung piso. Bilangan na. Bukoy kasi ako. Dito. Lima niya mga ano ko kung pinalinig mo ito nila. Kaya nga yun. Puro lang mo. Down right through the cracks. I'm trying to get back before the cool run out. I've been giving it my best. There's nothing's gonna stop me from divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I know it's a hard take. No, it can't now.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm. Mm. Ha? Oo. Nabuhay pa ako. At least, nabuhay. Ay, na-blend naman yung heart. Platinum po na ako. No. Kaya carbon niya ka. Binibisan ko lang po yung Ang mga jeans. Ito na nag-jeans. magis ko lang. Kaya ano? Saan kaya rin doon? Ano? Ihigo. Putayin na mga anong pamayo. Nabubo pa ako. Ako yung talaga kayo. Romalia. Wow! Ay na. Robot mga yun. Nakabong? Ay na. Wala. Ayun pa.
tarong-tarong. Bye. po. Bye. Bobo. Tapos sila to. Oh, dito po, hindi. Iba ko, doktor mo kape. Baba kung kaso, balik na. May kape? Malamig. Espera. Sabi mo dito, espera. Ayan o. Sako bang isay ka na dito rin? Nakayip. Yan na. Wow. Ang kinamok na. Nagduman ang balin na ito ko nagduman. Yan na. Sige na repeat na. Kasi kaya daw ako Pero may shape. May shape pa. And Okay. sila ko nagkaroon ako. Isa. Ipak ba? M. Limang pakpak. Tapos nagkakaigwa. Utang ayip na tagad. Tapos nagkakaigwa. Nakalaban ko yung kasuman na ano, uron. Nakalaban ko yung kasuman. Ano? Nagagulin ako. Sugdalo naman. Ulun! Basta ro sa lagay. Mga gabi. Rose. Ano? Hindi pa. Huwag ka na. Pero yung nasa YouTube game. Out na da. Sako. Ako. Kamera. Di pa mga support ko. Okay. Doon. Ano ba? Pangayo. Open mind. $10.25. Have a nice day. May mayroon lang work kita. Ay, groceries. Oh, inyo. Zero pa rin yung zero. Zero inyo. Hindi naka-outline. Ha? Naka-outline kita. Pag-change ka niya ng white process. Dog
daw mo yung Ah, yung ano pagkain. ano pa naman ang kanta? Yaw na ko. Yaw. Yaw. Okay na? Ipe! Alam ko kapag dapat. Alin ba tingin na? Mga round. Why is the roses? Zero, row, Ako na. Dahil mga ayos na duduay man sa tinda. Ay, sabi ah. Yung tapos sa traka. Puro bang masunod na kayo eh? Yung pinimati. Bolo ko niya. Sila one stop. Kapal ng chick. Ako na ko na kadung kadya ako. Pick mo niyo. Kung pili. Ako kayo kaya mga ngayon. Sino yan? Hindi na sila malapit sa akin. Gapang kamu, pataka magagap, kamu. Ayos, na black video. Ikaw. Alin tanig di? Nung nagtati ko. Dito mag-change name. Dito dapat i-place. Ikaw ako sila malawag. Para lang. Video. Video ko to. Mag-isar, pag-isar, sensi, tuloy. Kaya daw. Step ko tayo slide. Sinirang upuan. Sensi. Without Log na video.
grade niyo? Ay, Hindi, ako. From 83. Sus, naku po. Nakakasubok tayo dito. makakasubok na idea. Uy, puta 5 star. 40 minutes, no? Isang week yan. 40 minutes na! Okay. Wala. Iba nag-storage ba? Crazy bitch. Saka mo. Orange ina. Puro ba kumain? Ayaw, kung saan ko mga Magsita ako. Puta, sulo ako hindi. Ay, ang nagtsatsakin. Napapag-jump yung paano nga yun. Wala naman sana. Tsatsakin. Jump yung paano nga yun. No, kung 85 ang bawas ko sa inyo. Putang 185 ang bawas. Makakalit ko natin yun na. Sakay na nga na. Mga dito ka. Yeah. Natatawa ko ba ang Roblox din ang maganda na-install. Hindi nga, balo eh. Mga gagawang kalaban ng Junior. Itarataw kayo. Ba't kita-kita? Kuya, nakamto. Yan. Kasi na nagdaan. Ay, Glitch ako, glitch. Ay, Diba, talikod ako sa bridge. Talikod ako nga yun. Tantan. Ang galing mo, ano? Junior! Hindi naman mga yun. Hindi kayo mag-video. Hindi kayo mag-ano. Nakabagdis na. Soy! Hindi na, hindi na. Araw mo masinda. Oh, boy pa lang siya. Ano ko? Yung pinano? Sino ba yan? Nagre-gym ka mo? Ano mas na? Ano na mas na? Aksay, akasa. Sa ay, nagkabalik na sa bawa ni. Ikaw dyan. Sa'yo. Ako to ako sakso. Oh shit. Payul siya.
nalala. Manalo, sniper nila. Ito kami sito, bago. Ito kami buwan sa na. Snayer nga, dahil nila para. Sarap. Anak na. Walang ganyan. Ay, ba't mo close? Wait, ako mo. Ayop na. Parang na mga ayop. Kami ka mag-aaral. Video, log na video. Ganda mo. Abata, review, abata. Marapat daw. Abata, review to. Ay, 81. diba? Nice, oh. Nice. Ready. Yak, mag-relabel din. Meron talaga ka magsunod kay Blake. Hindi Meron ko kay second Blake. Meron kita nga mga kalaban. Blake. Ikaw man. Rot-rot ang dito. Basta lang tayo. Tapos may VIP. May kamo. Ako yan, ano mag-VIP ko. Nice. Mga trot. Ayun. One. Siyempre ano? Tapos may sniper. Patay ka sa akin. Tapos na nakabot. Tapos na lang. Di ko na pa. Buo pa yun. Suwayo. Assist. Wala, di kayo. Beside. Bisa ko. Sa Sa base. sa base din niya na kamang. Ah! Shoot ako na you. Sa base. Konti kong bawa. Sa base din. Oo, sinabi pa siya nabi. Tapos matabi sila sa Kahit so. puro na lang kapuluan na nangyayari sa tindahan na nanood na lugar ng mahal na. Kapayot dun sa DJ. Pinabang na gadang. Buwa ba? Hindi, mag-ibig tawag magparulan. Sabi, ito may mula. Wala ko na. Nahabot din siya. Yung Ay, wala man. Guys, naman siya ako balik. Narinig mo pa ako sa duwa? Para sa mga ayos. Kung pala niniwala o dito na ano yung Parang bagay nila eh. Talaga nga. Hindi sa may... Puta ka na sa ano, nasa big. Anong... Dami na nasa A. Ito nasa ano, nasa base nila, drain. Ikot mo drain, base. Yeah. Isin ba niyan yun ang duwan? Nasa B na sa Rob. Ako sabi.
Hindi, nagdaling birthday. Ay, dahil kung ano, kain na. Nagdudugol na yan. Nagugod si Bongo. Kung siya nakahuli ko. Well, Kahit ko, Chen. Kahit ko, Chen. pangayo. Da, chapiu. Charapi. Bur. Yang bin, leg dari ni sat bin. Slide. Baby. Mami, apa? Ako mo, nililig pa palong. Mapatalong. Oops, nakamayo. Pangayo talaga na ako. Hindi na kita. Eh, Padre. Kaya siya. Ah, binabalon. Nasa water. Binabalon. Nagulong ka, pero sa likod ko. Pura akong magkakabi. Duwan pa yan. Water pa. Duwan. Duwan. Boss na lang. Bang! sa cyberspace. Ngayon naman, walang partikular na mabasa sumasaklaw sa text chatting. Kaya payo kami ng social media expert na si John na kanayan ang magulang at mga bata sa paggamit ng social media. Parents may responsibility that's in the past. Ibigay mo sa mas nila na pag-uwi ng Facebook account. Sabi ko at the girls within Facebook, Hindi ko gusto eh. was restricted of the voice of content marketing. Dapat restricted din it was not the right device for the right time. Educate. Sa kabila nito, hindi rin matatakot na siya ng posibilidad na makuha ang mga kasuhan ng ginagawa. At the end of the day, parang siya rin ang business, no feelings at all. Make sure na hindi kayo non-consensual. Make sure na hindi lang dahil sa pera. At make sure na mukhang Sa pagtuloy ng pagpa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 pagp
Kita-kita natin. Marina. Yan. Sus! Ayun na. Maba, ano? Ang shot. Yan, yan. Yan, yan,
Ay, saro. Oh, Ikaw dyan. Extra.